Hello mga kakusina! Sa videong ito, si Mrs. muna ang magluluto para sa inyo. Gagawin natin ngayon ang isa sa mga pumatok na quarantine food. Ito ay walang iba kundi ang ube cheese pandesal. Bago tayo mag-umpisa, tulungan naman natin si Mike Kusina. Please like, subscribe, and click the notification bell para sa mas madami pang videos. Ang nating gagawin ay mag-proof ng dry yeast. Kailangan lang natin ng 1 cup of warm milk, 1 tablespoon of sugar, and 2 teaspoons of yeast. Haluin lang, tapos iset aside natin. Optional naman ito kung instant dry yeast ang gamit. Pero just in case gusto nyo pa din mag-proof, ganun lang ang gagawin. Next ay paghaluin lang ang mga dry ingredients. So we need 2 cups of all-purpose flour, 1 cup of bread flour, 1 teaspoon salt, and 1/2 cup sugar. Pagkatapos ay haluin lamang ito ng mabuti. Ayan, nagbubble na ang ating yeast. Indicator ito na okay pa ang yeast natin. So, ang next naman nating gagawin ay paghalu-haluin ang dry ingredients at ang wet ingredients. Maglagay lang tayo ng konting space para sa ating milk and yeast mixture. Ilagay na din natin ang 1/2 cup oil. Ang 2 teaspoons of ube flavoring. Pwede kayong magdagdag kung gusto nyo ng mas matingkad na kulay. Ayan, pwede na nating haluin ulit. I-mix lang natin siya ng mabuti. Actually, nung ECQ talaga pumatok tong ube cheese pandesal. Nakita ko siya sa isa sa mga posts sa Facebook. Tapos na-curious ako kasi parang ang sarap. Kasi paborito ko yung ube. Tapos meron siyang cheese at meron siyang halaya. So, sa picture pa lang parang ang yummy-yummy na. Nagpalit pala ako ng panghalo dito kasi wrong move na ginamit ko yung whisk. Kasi pumapasok siya in between. So, at this point, gagamitin ko na yung kamay ko para mas makuha natin or mas ma-mix natin siya ng mas maganda or ng mas mabuti. So, yun nga, nag-check ako sa Facebook ng mga nagtitinda ng ube cheese pandesal and I found one, yung ube by cheese pandesal, and kapag nag-order ka sa kanila, grabe, 1 week ang reservation. So, tinanggal ko na siya sa ating mixing bowl kasi uumpisa na nating magmasa or mag-knead. Sorry, disclaimer, hindi talaga ako expert sa pagmamasa. Pero according to research, kailangan mo siyang i-stretch palayo sa'yo and then from the top, i-fold mo siya towards you. And then ulit-ulitin mo lang yung process until yung dough ay medyo parang glossy or medyo makinis na. So, dito, minasa ko siya ng mga 15 to 20 minutes. So, medyo exercise siya sa braso natin. Sobrang daming nagtitinda ngayon ng ube cheese pandesal because why not, diba? Marami namang may gusto nito kasi sobrang sarap niya. Masarap siyang ipares sa mainit na kape. And of course, sa gitna ng nararanasan natin ngayon, we have
this pandemic, we have to find ways para kumita. Kaya mga kakusina, let's support local. Support our local food industry. Tayo-tayo lang din naman ang magtutulungan sa bandang huli. So, ayan, medyo parang okay na ang ating dough. As you can see, medyo kumikinis na siya, medyo nagiging glossy na siya. So, ilock lang natin to sa ilalim. So, gawa lang tayo ng bilog. And then after that, ilagay natin siya ulit sa ating bowl. So, lagyan muna natin siya ng mantika. Ginamit ko na yung kamay ko ulit. Spread lang natin yung oil, and then let's place yung dough sa loob ng bowl. Ayan. And then let's cover it and let's allow it to rise for about 1 hour. Ayan, so after 1 hour, nag-rise ng ating dough. Bigyan lang natin siya ng soft punch para mawala yung hangin sa loob. Kunin na natin siya ulit sa bowl, tapos masahin lang natin siya ng konti. Naglagay lang ako ng konting dough or harina or flour para lang mawala ng konti yung oiliness niya. So, just roll it para umaba siya. And then after that, saka tayo mag-cut into pieces nung desired cut natin. Actually, yung mga talagang nagbe-bake, they even weigh it para pare-pareho talaga or naka-proportion talaga yung cut ng gagawin nilang pandesal. So, since wala tayong weigh scale or pangtimbang, so trinay na lang namin na pare-pareho. So, lagyan na natin siya ng filling. Ang ginamit natin dito ay yung regular cheese. We just cut it into dice or into square. And then yung ube halaya na kinat din namin into square. Actually, naka-chill siya, so kaya medyo matigas, kaya nakat namin siya into square. And then, ilock nyo lang siya sa ilalim para hindi siya mag-spill. Siyempre, kapag uminit na siya at nag-melt. Just like this. So, ulit-ulitin nyo lang yung process sa lahat nung nakat natin. So, i-flatten nyo lang siya before nyo ilagay yung filling. And then, i-fold nyo lang ulit siya sa baba. Ayan. So, after nating maglagay ng filling, tatakpan ulit natin siya and then wait for it to rise for about 1 hour. So, after 1 hour, ito na siya. Ang next na gagawin natin ay i-coat lang siya with breadcrumbs. Ang ginamit namin dito is about 1/2 cup of breadcrumbs. So, isa-isahin nyo lang siyang i-coat. So, as you can see on the tray kanina, 9 pieces of pandesal yung
nagawa natin. Pero actually, 2 batches siya dun sa amount of ingredients na ginamit natin. So all in all, parang nakagawa kami ng 18 ube cheese pandesal. And we're ready to bake. Preheat lang namin yung oven to 170 to 180 degrees Celsius. Let's wait for about 10 to 15 minutes. So, ayan. Ready na siya. And ready to eat na ang ating ube cheese pandesal. Look at the cheese and the ube halaya inside. So yummy. Tara, let's eat.